Baby, pauwi na ako. Pauwi na ako. Ex-batalyon. Hey, miss na kita, baby, hindi ko na kaya. Sobrang saya ko na, muli tayong magsasama. Pangako na, di ka na maghihintaya. Hindi ka na malulungkot, malapit na ako, baby, pauwi na ako. Ako'y pauwi na, baby, pauwi na ako. Miss na kita. Do you love me? Do you need me? Dali lang. Naku. What's up mga kailong? Come back here again with another video na pod. Yeah. So karon it's without announcement. It's March 20, 2019 and karon na pod ko ni balik og vlog kay sa sobra ka busy school. Dagan kimi projects o research, wa pa minaw mag-research niya. Exam na ugma o gwapo study. Kaya nagsalig na po ko sa stock knowledge. Yeah. So, karon kay gusto na magpasalamat kay Kuya Jumuel. Para ani. Ipahiram ko niya Joby 3K. Kay para na akong gamit pag-vlog. Kay katong ako ang gorilla pad kay nagalus ang iyahang screw sa baba. Sa dili siya magutog mayo. And then gusto ra ko na magpasalamat kay Kuya Roji Ayong for this beautiful lens. Yeah, focus maniga, focus that nigga. 7 artisans nga 25mm. Yeah, 1.8 ang aperture. So gusto na ko siya i-test karon bisag na aming klase. Pero nagamit na ako siya to naging adlaw kay nag-shoot ko sa project ng mga video. Then nag-shoot ko mga photos ani. So nindot kayo kay yang bokeh. Yeah, yang background blur. So karon kay mag-edit ako tong video. Then mga 10 siguro or 11 kay matunog skulahan kay kami defense. Yeah. So, takits niya. Appreciate. So, ano na nanay ko dito sa skulahan and itest na to ang 25mm. So, kanina, ilisa na to siya karoon sa kit lens. Ilisa to yung 3, 2, okay. So, gawas na chill. Look at that, nigga. See that, nigga? Okay. Dan, buat ko tatang tumana, Brits ba, Brits? Tumana. Isang dalaga Pilipina. Dalaga Pilipina, yeah. Isang may nakita ko isang babae. So update at tamo niya kung sa plano na mo, no? Sa ilalim. Okay, 1, 2, 3, go!
swipe, go swipe, go swipe. Sa ilalim ng puting ilaw. Oh, Sir Pao na po, Sir Pao. Tax. Ang gwapo, makaya ba niya nakakita? Ginaw. Okay. Hala. 2, 3, go! Sa ilalim ng puting Steve Jobs sa bawal. Hanggang sa ilalim ng puting. Ginagmay. Sa ilalim. Sa ilalim ng puting ilaw. Ay, kasi mga VIP ba eh. Wala, oy. Iyahata natin. Ala. Isa. Oh, yes, good. Wala akong try na ba? Brits, wala akong try na ba? Bamboo. Sira. Kanabay. Okay. 2, 1, go. Sa ilalim ng puting Okay, 1, 2, 3, go! Ano? Uy, ay katras! Wait. Hello, wait. Hello, mic test 1, 2, 3. Mic 1, 2, 3. Mic 1, 2, 3. Yeah, let's start the game. Yes, sir. Count down. 3, 2, 1, pao! Ako'y sa'yo, ikaw ay Yeah! Hindi pa yan ang totoo, guys. Dito na. 3, 2, 1, go! Diamante ko na sa'yo. Last. Kalimutan na natin yung mga... Yan sa G, sigbalik! Yan sa... Sa akong kaso
She got me going psycho. She got me going down, down, down. Got me living on a tightrope. She got me going down, down, down. She got me going psycho. She got me going down, down, down. Got me living on a tightrope. She got me going down, down, down. Oh no, you like. Beybe, pauwi na ako. Pauwi na ako. Ex-batalyon. Hey, miss na kita, baby, hindi ko na kaya. Sobrang saya ko na, muli tayong magsasama. Pangako na, di ka na maghihintaya. Hindi ka na malulungkot, malapit na ako, baby, pauwi na ako. Ako'y pauwi na, baby, pauwi na ako. Miss na kita.